Lalaki ka! May gusto ka sa kanya, wala? Meron. Mahal mo siya? Opo. Ginagayo mo siya? Opo. Saan ka nagpapadasal? Hindi ko po. Okay, kalasin mo lahat. Opo, ito na po. Bilisan mo. Ba't mo siya ginagayo, ma? May gusto ka talaga? Opo. Pipit-pitin kita sa loob ng katawan niyan. Opo, may gusto po ako. Bata ka, matanda na. Hindi pa po masyadong matanda. Ah, sige. Mahal mo siya. Tama na po. Opo. Mahal mo siya? Opo. Anong nilagay mo sa katawan niya? Hindi ko po. Anong pinagawa mo sa pagdarasal? Susundutin kita lalamunan mo. Tama na po. Alasin mo. Opo. Lahat, buong katawan niya. Ah, Ningisin mo lahat. Pati ulo niya. Ano po? Hindi mo to kinakakukuhin kita. Gayo Tama mag- tama na po. Oo, boss! Talaga sinasaktan kita. Para matino, para magbago kayo. Hindi kayo magbabago pag hindi kayo nasasaktan. Hanggang. Tama na po. Ito na po. Natanggal na po. Oo, bossin mo. Opo. Buong katawan niya. Opo. Ito na po. Bilisan mo. Ulitin mo ka to. Hindi na po. Bilisan mo, tatanggalin mo lahat. Tama na po. Oo, boss. Opo, opo. Ito na po. Meron pa, wala na. Wala na po. Meron pa yan. Ubus pa. Wala na po. Oo, boss. Oo, boss pa. Wala na po. Meron pa. Mas magulo ka pa sa akin. Tanggalin mo. Tama na po. Iwan ko na po. Kaya wala akong pakialam kahit iwan mo siya. Ang akin tanggalin mo muna. Nagkasala ka, dapat mo panagutan ang iyong batas sa espiritual. Ang batas sa espiritual. Hindi na po. Oo, bossing! Tapos na nga po eh. Huwag ito may kami niya! Huwag mo lang gising! Sabi mo Jesus name. Teka lang. Teka. Ngayon wala rin. Punasan lahat ng pistawin. Ay, lahat ng pistawin. Punasan lahat ng pistawin. Okay, punas yan. Para makapasok yung tubig agad. Kasi yung tubig mo. Para gumanagad. May nakita ka matilim maliwanag. Saan yung banda? Hindi mo alam kung saan banda yan? Wala ka, ginagaling mo ka. Ngayon, pakiramdam mo katawan mo, magang mabigat. Sinungaling yung lalaki niya. Pero alam ko, malapit na siya sa'yo. Iangat mo yung mga kamay mo, pinakiba. Wala na po. Dati na ako nasa kamay. Mabigat? O, Lagi pong mabigat. igano mo ulit. Ano? Kabila. Wala na? Wala. Ginagayuma ka na. Dinadasal ka. Mahina yung magkuku, mahina yung magdarasal. Tingala. Ay, tingala. Wag. Kabila. Ngayon, galaw ulit yung ring mo. Ay, pinagiba. O, iangat yung kamay. Ay, pinagiba. Wala, malaram yung ano, nasa loob ng katawan niya, sinungaling. Tingnan mo ulit, hindi na niingit. Akin na yung ano, yung kamay mo. Pikit. O, wala na sakit mo. Di ba? Yung kanina, masakit. Doon tayo sa paa mo ulit. Tingnan mo, wala na sakit yan. Akin na! Masakit papel mo. Pikit. Pikit! Awin. Masakit. Yan. Yan. O, wala na. Sabi sa'yo, wala na eh. May nagdarasal sa'yo. Makuha niya. Ah, malay ko kung anong sinipuno sa'yo. Wala po akong ginto. Bakit ito na ba kinukuha? Hindi Yung na po puso ako mo. pwede. Yung puso mo. Aray ko. Ano pa rin mo, magang? Dito tayo mag-adjust sa likuran niya, ha? Okay na yan. Yung dalawa, apat, 5